Barangay Love Stories. Love Stories. Mga kapuso, ang isang ina ay handang pagsilbihan ng kanyang mga anak sa abot ng kanyang makakaya. Ang isang ina, kahit napapagod na, ay hindi yan titigil hanggat alam niyang kailangan siya ng mga anak niya. Ikaw kapuso, ano ba ang kayang gawin ng iyong ina para sa iyo? Dear Papa Dudut, kapag ina ka, wala kang hindi gagawin para sa iyong mga anak. Ganon ako. Pero bakit parang kulang pa rin sa kanila? Ako nga pala si Milagros, 60 years old at isang ina. Isa na akong byuda at hindi na nakapag-asawa pa dahil nag-focus ako noon sa nag-iisa kong anak na si Regine. 35 years old na siya sa kasalukuyan at may kinakasama na ito na itago na lang natin sa pangalang Richard. Kaidaran din niya. Nakilala niya ito sa pinapasukan niyang trabaho noong unang salta ito sa Maynila. Mula nang nakapagtapos ng kolehiyo si Regine ay nakipagsapalaran na ito sa Kamaynilaan at naiwan ako mag-isa sa Davao. Nahirapan akong masanay na wala ang anak ko sa piling ko pero mas nauunawaan ko ang kagustuhan nitong matupad ang kanyang mga pangarap. Hindi na ito umuwi pa sa amin at nagpapadala na lamang siya noon ng pera sa akin. Saglit lamang, madalas ang kumustahan namin dahil madalas busy raw siya noon sa trabaho. Naiintindihan ko pa rin siya at sa text nga lang din ito nasasabi sa akin na may ka-live-in na rin siya. At noong nagsabi ako na gusto kong makilala ang lalaking yon ay sinabi niyang saka na raw kapag nagpunta na ako ng Maynila. Tinanong ko siya noon kung kailan ko ba siya pwedeng dalawin. Pero hindi ito sumagot pa. Naghintay ako ng pagkakataon para payagan na niya akong puntahan ko siya at nangyari yon noong nagsimulang maging alert level 2 na ang NCR. Siya pa mismo ang nagsabi sa akin na tumira muna ako sa bahay nila dahil kailangan nila ng kasama. Natuwa ako at agad ako nag-impake ng mga damit ko para puntahan siya, Papa Dudut. Sinundo niya ako sa airport noon at hindi ko na siya halos nakilala dahil sa tagal na hindi ko siya nakasama. Noong nakarating kami sa bahay nila ay doon na kami nakapag-usap ng maayos na dalawa. Grabe pala talaga ang traffic dito sa Maynila. Masasanay din kayo. Hindi ko lang maisip kung paano ka nakikipagbakbakan sa traffic araw-araw. Lalo't sabi mo malayo ang trabaho mo rito sa inuupahan nyo. Nasanay na rin ako, Nay. Ganon din si Richard. Oo nga pala, anong oras ba ang uwi ng asawa mo? Pauwi na rin yon. Kailangan lang niyang ayusin yung pinablatter namin sa pulis. Pinablatter? Yung dati naming kasambahay. Ninakawan kami rito. Pansin niyo bang kokonti na lang ang appliances namin dito? Ref at microwave na lang yung natira. Kung kaya niya lang bitbitin niyang ref siguro pati yan tinangay na rin niya. Grabe naman! Paano bang nakalusot yun sa inyo? Nagbabakasyon kami nung ninakawan niya kami. Kasama yung boyfriend niya, sabi nung mga nakakita. May mga nakakita naman pala Bakit hindi man lang nireport sa mga pulis? Sinabi niya sa mga nakakita na maglilipat na raw kami ng bahay. Di na sila nagduda. Napakahayop naman pala ng kinuha niyong kasambahay. Sana hindi na lang kayo kumuha. Lalo't mahirap magtiwala sa panahon ngayon. Kailangan kasi namin na maglilinis ng bahay. Wala kaming oras ni Richard na asikasuhin ng bahay kasi panay ang OT namin. Pagod kami lagi pag uwi lalo kapag galing kaming OT. Huwag niyo namang kasing sagarin ang mga katawan niyo. Oo, at mga bata pa kayo pero Sana, Nay, habang nandito kayo sa bahay, makatulong man lang sana namin kayo sa pag-aasikaso rito. ay, alam mo namang walang problema sa akin yan.
Mahilig ako maglinis ng bahay at hindi ako mapirme kapag may kalat. Mabuti naman kung ganon. Ayoko na rin kasing kumuha pa ng kasambahay na bago. Nakakadala na. Sinabi mo pa. Oo, wag na lang talaga kayong kumuha. Hayaan mong ako na lang ang bahala rito at kayo namang mag-asawa kumayod lang kayo ng kumayod. Salamat, Nay, ha? Ah, oo nga pala, Nay. Madalas pakalat-kalat ang gadget at pera ni Richard dito. Sana mailigpit nyo ng maayos. Para namang sobrang kati ng kamay ko para pag-interesan pa ang pera ng asawa mo. Hindi naman po yun ang ibig kong sabihin, Nay. Sinasabi ko lang para maliwanag sa inyo. Pagkatiwalaan mo ko, anak. Hindi malikot ang kamay ko. Nung bata ako... Sabi ko na nga ba ibabalik mo yung nakaraan. Minsan lang akong nagnakaw ng pera noon. At alam mo naman na para rin sa'yo yun. Inaapoy ka na ng lagnat at wala akong pera pang pa-ospital sa'yo. Kasi inubos nyo sa kakasugal. Mali ko yun, oo. Nagbago naman ako, anak. Sana naman mapagkatiwalaan mo na ako ulit. Nakakatroma lang kasi talaga yung kasambahay na nagnakaw sa amin. Naalala ko lang tuloy bigla yung pagnanakaw nyo nun. Hindi na yun mauulit pa. At saka, sarili kong pamilya pag nanakawan ko. Ano ba namang klaseng tao ako kung gagawin ko yun? Huwag ka mag-alala, anak. Hindi maglilikot ang kamay ko rito sa bahay mo. Salamat naman kung ganun. Asan ba ang banyo nyo at gusto ko nang makaligo? Kanina pa ako naglalagkit sa biyahe. Doon, Nay, sa gawing kanan ng kusina. Papa Dudut, first year high school si Regine noong nagkasakit siya ng malubha. Bilang isang ina, handa mong gawin lahat para sa iyong anak, hindi ba? Napilitan po akong magnakaw noon sa isang tindahan malapit sa amin. Natsyempo kasing madali lang maabot noon ang lalagyan ng pera at saktong wala ring nagbabantay. Nakuha ko ang pera pero may nakakita pala. Nadala ko noon sa ospital si Regine nang sugurin ako ng may-ari ng tindahan at sinaktan ako. Hindi naman ako makatanggi noon dahil may nakakita. Nasaksihan lahat yon ni Regine at alam ko minsan sinesuwerte ako pero madalas ay minamalas po ako noon. Isa pa ito sa kinagalit noon ni Regine dahil nakikinita na raw niya na hindi siya makakatungtong ng kolehiyo dahil sinusunog ko na kaagad ang perang hawak ko. Mas lalo tuloy akong napursiging magsugal para may maipon ako na pampaaral para kay Regine. Pero minalas pa rin po ako. Nahiya na ako noon sa anak ko lalo na noong siya na ang gumawa ng paraan para magkaroon po ito ng scholarship sa bayan. Siya ang nagtaguyod sa kanyang pag-aaral imbes na ako na ina niya. Kaya naiintindihan ko siya noon kung malaki ang naging tampo nito dahil hindi ko siya natulungan sa pangarap niya. Kaya nga noong nagpunta ako sa Maynila ay sinabi ko sa sarili ko na oras na para bumawi naman sa kanya. Kaya nga pinagaan ko ang buhay nilang mag-asawa sa pamamagitan ng pag-aasikaso ng lahat ng gawaing bahay. Mabilis lang namang asikasuhin noon ang bahay ni na Regine dahil hindi naman yon ganong kalaki. Kaya nga bago sumapit ang hapon noon natatapos ko na ang mga gawaing bahay. Para malibang ko naman ang aking sarili naglalakad-lakad ako sa barangay namin. At doon ko nakita na may pabingo pala sa dulong kanto namin. Araw-araw na akong nandun kapag natatapos na ako sa gawaing bahay at umuwi ako bago dumilim para makapagluto na. May isang beses nga lang na ginabi ako ng uwi dahil hindi ko na malaya ng oras, Papa Dudut. Hindi naman ako masyadong kinabahan dahil alam ko noon na late din namang umuwi sina Regine pero nagkamali ako. Buisit! Buisit! Ha!
ko mamaya ka pa uuwi. Sumama ang pakiramdam ko kaya di na ako nag-OT. Ah, ganun ba? May gusto ka ba? Gusto kong kumain. Ay, teka, magluluto ako. Ngayon pa lang kayo magluluto? Anong oras na oh? Kasi... Saan ba kayo galing? Bakit di man lang kayo magsabi kung lalabas kayo ng bahay? Andyan lang ako sa kabilang kanto. Ano naman yung ginawa nyo ron? Nanood ng bingo. Nanood? O nagbingo kayo? Nanood lang. Wala naman akong pera para maglaro. Manonood ngayon, pero baka sa susunod ay magsusugal na naman kayo. Ay, hindi anak. Natapos ko na kasi yung mga gawaing bahay kaya lumabas ako para aliwin naman yung sarili ko. Wala naman kasi kayong TV kaya wala akong mapagpalipasan ng oras. Kasalanan ba namin kung nanakawan kami? Hayaan nyo, kapag nakaipon na, yan ang una naming bibilin para di na kayo magsugal uli. Sabi ko naman sa'yo hindi na ako babalik pa sa pagsusugal. Wala naman akong pera para ron. Parang nagpaparinig pa yata kayo ah. Ha? Ilang beses nyo nang sinabi ang wala kayong pera. Gusto nyo bang bigyan ko kayo? Diretsahin nyo na lang ako. Hindi naman. Ayaw ko lang kasing isipin mo na nagsusugal na naman ako. Hey, magluto na kayo bago dumating si Richard. Sige. Yung madali na lang ang lulutuin ko, ha? Pwede bang igisa ko na lang yung corned beef? Corned beef na naman? Baka kako gutom na gutom ka na. Corned beef kaninang umaga, corned beef na naman ngayong gabi? Di titingin ako ng ibang dilata rito. Hindi namin ginagalaw yung mga delata dahil pang emergency lang yan. Lalo't pandemic pa rin. Baka bigla-bigla na namang mag-lockdown limitado na naman ang paglabas-labas. Ganun ba? Sige. Kaya nga kayo na malengke nung nakaraan, di ba? Anong balak nyo sa mga karne, gulay at isda dyan sa ref? Bubulukin nyo lang? Hindi po ganun kadaling kumita ng pera. Alam ko naman yun, anak. Para kasing hindi Huwag na sanang mainit ang ulo mo. Paano bang hindi iinit ang ulo ko, Nay? Tingnan nyo nga. Kahit bahaw, wala. Hindi na tumauulit. Blackout bingo kasi kanina kaya ako ginabi ngayon. Hindi ko na malayan ang oras. Pero dati naman bago dumilim nakakauwi na ako. So matagal-tagal na pala kayong pumupunta dyan sa bingo na yan. Oo, pero para lang palipasin ang oras. Imbis na pumirmi lang kayo rito sa bahay at maglinis, sinasayang nyo pa oras nyo doon. Nakapaglinis naman ako. Nakapaglinis? Bakit yung cabinet sa kusina di man lang naayos yung laman? Bukas ko dapat aayusin yun kasi gusto ko sanang magpabili sa'yo ng panibagong lalagyan ng mga nakatambak dyan. Wala akong perang pambili niyang lalagyang sinasabi nyo. Sige, gawan ko na lang ng paraan bukas. Ay nako, tawagin nyo na lang ako kapag nakapagluto na kayo. Idlip lang ako para palipasin tong sakit ng sikmura ko. Iniisip ko na lang na siguro talagang masama ang pakiramdam ni Regine na talagang gutom na ito, Papa Dudut. Naiintindihan ko naman na pagod ito sa trabaho niya at gutom na kaya talagang makakaramdam nga naman kahit sino ng inis sa ganong kalagayan. Nasaktan lamang ako dahil para bang wala na siyang respeto sa akin. Yun ang unang beses na nakita ko siyang nagalit sa akin mula nang tumungtong ako sa Maynila. Pinilit kong iwaksi ang sama ng loob ko sa mga binitawan nitong salita, Papa Dudut. Noong natapos na akong magluto ay tinawag ko na ito para kumain. Hindi na ako sumabay noon at inayos na lamang ang kabinet. Hindi naman niya ako inayang sabayan siya at aaminin kong nakaramdam ako ng tampo noon. Yun din ang unang beses na naramdaman kong parang katulong ang turing nito sa akin at hindi isang ina. Ayokong palalimin pa noon ang naiisip ko na yon dahil masakit sa isang ina na gano'n ang turing sa iyo ng sarili mong anak. Nang mga sumunod na araw ay mas lalo kong nakumpirma na parang ang katulong ang tingin nito sa akin. Ni minsan ay hindi ito nagkusang tumulong sa pag-aayos ng bahay kahit na day off nilang mag-asawa. Hindi na lamang ako umiimik noon dahil alam kong ikakagalit na naman niya yon, Papa Dudut. Hanggat maaari, Papa Dudut, ayokong nagagalit noon si Regine sa akin. Dahil ayokong isumbat nitong muli ang mga naging kasalanan ko sa kanya noon. Ang mga kwento ng pag-ibig,
kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Hindi na ako lumabas pa noon ng bahay para manood ng bingo o kahit man lang maglakad-lakad. Natakot kasi ako na muling magalit si Regine kapag hindi niya ako nadatnan sa bahay. Sinubukan ko na lamang aliwin ang sarili ko sa barahang binaon ko papunta ng Maynila. Nagsosolitaryo na lamang ako para palipasin na lamang ang oras habang hinihintay ang pag-uwi ng mag-asawa. Hindi pa rin pare-pareho ang oras ng uwi nilang dalawa at madalas nakakatulugan ko na sila noon sa sala kakahintay. Minsan nagtatampo na rin ako noon dahil hindi nila kinakain ang mga hinahanda ko dahil nakakain na raw sila sa labas. Samantalang binilin sa akin ni Regine na huwag kong kakaligtaang magluto ng pagkain lalo't pagod sila sa trabaho. Naging grabe na rin ang mga utos ni Regine sa akin, Papa Dudut. Wala na ngang pakiusap, talagang puro na lang siya utos. Tinatrato niya ako talaga bilang isang katulong at hindi bilang isang ina. Hindi yun nakakaganda sa pakiramdam. Ang nipis din ng pasensya nito sa akin sa tuwing nagkakamali ako ng linis lalo na sa mga appliance nito. Hindi kasi ako sanay sa mga ganong appliances kaya hindi ko alam kung paano yon gagalawin. Naituro naman niya, yun nga lang dala siguro ng edad ko mabilis kong nakakalimutan talaga. Nay! Nay! Ano yon? Pumunta nga muna kayo rito sa kusina. May ipagagawa ka ba? May papaulit ako sa inyo. Tingnan niyo tong microwave. Bakit di niyo man lang nilinis to? Natatakot kasi ako na ipasok yung kamay ko dyan. Baka makuryente ako. Ano ba namang rason yan, Nay? Hindi kayo makukuryente dahil hindi naman nakasaksak. Baka lang kasi mag-ground. Ay naku, Nay! Kung nakakakuryente yan, di sana lahat kami nandito sa bahay tostado na. Nakatamaran nyo na naman sigurong linisin. Hindi naman. Mukha kasing busy na naman kayo sa pagsusugal Pagsusugal? Hindi na ako nagsusugal. Bakit may karton ng baraha dyan sa sala? Nagbabaraha ako, oo, pero pang solitaryo lang. Diyan naman nagsisimula yan Mamaya malalaman ko na lang nasa kabilang kanto na naman kayo at nagsusugal. Hindi ko na nga magawang lumabas ng bahay Ay dapat lang, Nay! Di pa tapos ang pandemya, ipapaalala ko lang ha. Kapag nagkasakit kayo, ako ang gagasto sa pang-ospital o pang-palibing nyo. Nag-iingat naman ako. Basta linisan nyo na tong microwave. Tapusin ko lang yung nililinis ko sa banyo. Maghugas na kayo ng kamay at unahin nyo na tong microwave. Maya-maya lang magigising na si Richard. Alam nyo namang minu-minuto nagpapainit yun ng kape. Natatakot talaga akong hawakan yung microwave, Regine. Pasmado pa naman ako. Ano ba naman, Nay? Kakasabi ko lang sa'yo na hindi kayo makukuryente. O, tingnan nyo. Nakuryente ba ako? Regine? Okay na yung kamay nyo. Ayan nasa loob na ng microwave yung kamay nyo. Nakuryente ba kayo? Nag-ground ba kayo? Pwede na bang ilabas yung kamay ko at nagpapawis na Atukin nyo yung paligid ng microwave. Bibigyan ko kayo na 1,000 kung makukuryente kayo kapag ginawa nyo yan. Hindi na kailangan, anak. Sige at lilinisin ko na to. Mabuti naman. Kala ko makikipagtalo pa kayo Wala kasi akong alam sa mga ganitong gamit. Alam mo naman sa atin sa Davao, electric fan lang ang meron tayo. Pues iba rito sa Maynila. Kailangan ko ng mga gamit na yan para mapagaan ang buhay ko. Hindi pwedeng mag-tiis lang sa electric fan. Bakit? Mapapainit ba nun ang mga lumamig na pagkain ko? Hindi. Pagkatapos niyong linisan yung microwave, pakisilip na rin yung likuran ng ref. Mukhang may mga namatay na namang ipis dun. Sige. May parating pala akong order mamaya. Pakikuha na lang at pakisanitize bago nyo dalhin sa kwarto namin. Sige. Nahabag ako sa sarili ko sa kung paano ako tratuhin ni Regine, Papa Dudut.
Kung paano niya ako kinausap para bang napakatanga kong tao. Naiyak na nga lang ako habang sinusunod ang mga inutos niya sa akin. Nanatili ako ng mas matagal sa banyo para doon pahupain ang pamamaga ng mga mata ko. Sa banyo ako nakahanap ng kapayapaan at hindi muna sana ako lalabas noon kung hindi lang may kumatok sa aming gate. Pinalipas kong muli ang ginawang yon ni Regine sa akin. Pinalubag ko na lamang ang loob ko at sinabi ko sa sarili kong pagod lang siguro ang anak ko sa kanyang trabaho. Bukod kay Regine ay napapadalas din ang mga inuutos ng kanyang asawang si Richard. Nung una maayos naman itong nakikisuyo pero siguro nang tumagal naging komportable na siyang mag-utos. Lalo na tuwing nakikita niya noon kung paano ako utusan ni Regine. Kaya siguro nakigaya na rin siya. Hinding-hindi ko makakalimutan noon papadudot noong isang beses na nilapitan ako nito para mag-utos. Wala noon si Regine at si Richard lamang ang kasama ko sa bahay. Habang nilalagay ko noon sa kabinet ang mga damit nila, lumapit ito sa akin. Nay? Oh, Richard, tapos ka na bang kumain? Opo. Nilagay ko na rin sa lababo yung pinggan para madali nyo nang mahugasan mamaya. Ah sige, tapusin ko lang tong pagsasalansa ng mga damit nyo. Ay, nga pala. Nay, may ipapasuyo sana ako eh. Ano yon? Napansin ko kasi na di nyo sinasama sa mga nilalaban nyo yung mga underwear ko eh. Baka pwede nyo nang isama sa susunod. Akala ko kasi personal na gamit na yon. Ano naman ho kung personal? Kasi syempre parang hindi naman ata maganda na ako pa yung naglalaban ng sinusuot mong pangtago ng ari mo, di ba? Ang straightforward naman, Nay. Talaga bang pati yun ako pa rin na maglalaba? Syempre naman po. Sayang naman yung sabon at tubig kung di nyo pa isasabay sa mga nilalaban nyo, di ba? Para sana, minsanan na yung paglalaban nyo. Maliliit at madali lang namang labhan ang brief mo. Oo nga kaya nagtataka ako bakit di nyo nilalaban. Kasi akala ko kaya mo na yung gawin. Bakit po yung kay Regine kayo yung naglalaba? Kahit nga yung may tagos kinukusot nyo pa. Anak ko naman yun. Anak nyo na rin ako, di ba? Asawa ko si Regine. Pamilya na tayo. Nakakatampo naman kayo, Nay, kung di nyo gagawin yun para sa akin. Nakakailang kasing O gawin. sige, ako na lang ang maglalaba. Bahala na kung mapagod ako at mapasma. Isipin nyo, galing na akong trabaho. Pagod na ako tapos kailangan ko pang asikasuhin yung paglalaban ng mga brief ko. Pwede namang ibabad ko na lang para matanggal agad yung dumi. Tapos laban mo na pag may oras ka. Hindi ka na matatagal ang kusutin kasi… Okay, sige. Ako na rin ba yung maghuhugas ng pinagkainan ko? Kasi di ba personal ko namang ginamit yon? Ako nang bahala ron. Ako na lang, Nay. Nakakahiya naman sa inyo. Mukhang di mo na kayang ayusin yung mga ginamit ko. Wala naman akong problema sa mga hugasin. Maliit lang naman yun na pakiusap, pero sige. Gusto ko lang naman mabawasan yung pagod ko. Yung pag-uwi ko ng bahay, wala na sana akong ibang gagawin kundi magpahinga. Pero di ko pala yun magagawa. Richard naman. Isipin nyo, mas malaki pa yung ambag kong pera sa bahay na to kaysa kay Regine. Pero di man lang ako mapagsilbihan dito ng tama. Mali ba yung tanggihan kong laban ng mga brief mo? Hindi lang talaga ako sanay naglalaban ng underwear ng ibang tao. Yung asawa ko nga nung nabubuhay pa hindi ko na ipaglaban ni minsan ng salawal niya. Napakamalas naman niya kung ganun. Hindi naman sa malas. Nahihiya lang din siyang ipalabas sa akin gawa ng… Hindi nyo na kailangang magpaliwanag. Siguro nga di pa rin pamilya ang turing nyo sa akin kaya ayaw nyo akong ipaglaba. Masyado bang nakakadiri ang brief ko? Nung huli kong chinek, wala namang kahit na anong marka o amoy para pandirian nyo ng ganyan . O sige na Richard, wag na nating pagtalunan to. Lalabang ko na lahat ng brief mo. Kung napipilitan kayo… Hindi ako napipilitan. Gusto ko rin gawin yon bilang pasasalamat na pinatuloy niyo ako sa bahay niyo. At syempre, dahil tinuturing na rin kitang sarili kong anak. Salamat sa pagtanggap sa akin bilang anak nyo. Yun lang naman ang habol ko .
Nga po pala, dahan-dahan lang po sa paglalaban ng mga brief ko ha. Baka kasi masyado nyo namang makusot. Mahal pa naman yung mga yon. Branded. Dinaan ako ni Richard sa pangungonsensya at simpleng panunumbat kaya ako pumayag sa utos niya. Mula noon tinuloy-tuloy na niya ang ganong gawain para mapapayag ako sa mga gusto niyang gawin ko. Hanggang isang araw ay para na lamang kong robot na sunod na lamang ng sunod kahit na hindi nahintayin pa ang pangungonsensya o panunumbat. Namanhid na lamang ako at tinanggap na siguro ito ang kapalit ng mga naging kasalanan ko noon kay Regine. Mas naging madali para sa akin na tanggapin ang sitwasyon ko sa ganong pag-iisip kesa yung durugin ko yung puso ko sa kakaisip na talagang katulong lang ang turing nila para sa akin. Gustuhin ko man noon na kausapin sila sa posisyon ko sa bahay ay hindi ko rin nagawa dahil ako yung nahihiya. Naisip ko kasi na baka isumbat sa akin lahat ng nagastos nila para sa pamasahe at pangkain ko araw-araw. Mula noong dumating ako sa bahay nila ni minsan ay hindi nila ako binigyan kahit piso man lang. Naging katulong nila ako ng walang bayad. Noong minsan nga ay sinubukan kong manghingi ng 20 pesos pambilisan na ng tinapay. Pero agad akong pinangunahan ni Regine at sinabing baka gamitin ko lang daw ang pera para ipangsugal. Mula noon ay hindi ko na inulit pang manghingi kahit 25 sentimos sa kanya. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Umaasa ako dati na baka naman matuto silang makiramdam sa kalagayan ko, Papa Dudut. Pero hindi yon nangyari. Na doble hanggang sa natriple lahat ng pinapagawa nila sa akin. Ultimo yung pag-utos sa akin para ipadala yung mga gusto nilang ipadala sa mga kakilala nila, ako pa yung gumagawa noon. Papa Dudut, may edad na ako noon at napapagod din syempre kapag nagtuloy-tuloy ang pagtatrabaho. Nais ko lang din noon na mapansin nilang ginagawa ko naman ang lahat para magpakita ng pasasalamat sa pagtanggap nila sa akin sa bahay nila pero para bang hindi nila yon nakikita. Pakiramdam ko noon sapat lang yung pagiging katulong ko sa kanila dahil marami na silang naipakain sa akin mula noong tumuloy ako sa bahay nila. Nung hindi ko na kinaya ang mga pinapagawa nila ay nagplano akong kausapin na silang pareho. Inintay ko sila isang gabi at habang ginagawa ko yon, ininsayo ko na yung mga dapat kong sabihin. Natakot pa nga ako sa magiging reaksyon nila dahil paniguradong mamasamain nila lahat ng hinaing ko. Hinanda ko na lamang ang sarili ko sa kung ano ang masasabi nila. Sakto 10:00 na ng gabi nang dumating sila at doon natuwa ako dahil kahit papaano ay good mood sila. Nakangiti pa silang pumasok ng bahay. Kaya naisip kong sakto lang ang oras na pinili kong kausapin silang pareho. Grabe yung nangyari na yung kay Claire, no? Hindi ko na nga siya matignan after nung nangyari. Saka hindi ba? Oh, Nay! Mukhang kampanting-kampante kayo sa pagkakaupo niyo dyan sa sofa, ah. Nakapagluto na ba ng dinner? Oo, iinitin ko na lang kapag handa na kayong kumain. Mamaya muna siguro. Napagod kami sa biyahe pa uwi. Ang hirap talaga kapag nagko-commute ka lang. Pakuha na lang kami ng malamig na tubig. Sa akin, padagdagan ng yelo. Ang init sa labas eh. Pwede bang makausap muna kayo saglit? Mukhang seryoso kayo, ah. Ihingi ba kayo ng pangsugal? Wala kaming maibibigay. Hindi naman yon. Gusto ko lang sana maglabas ng hinanaing ko. Hinanaing saan? Dahil di ka namin pinapayagang magsugal? Alam niyo naman sigurong para rin yun sa ikabubuti niyo, di ba?
Huwag mo na sanang ibalik-balik pa yung tungkol sa sugal. Matagal ko nang kinalimutan yan. Matagal nang kinalimutan? Bakit parang memoryado nyo pa rin yung tamang pagsalat ng baraha? Hindi tungkol sa sugal o anumang bisyo yung gusto ko sanang sabihin sa inyo. Tungkol saan pala yan? Nito kasing mga nakaraan, napapansin ko napapadalas na yung mga utos nyo sa akin. Yan ba yung kinasasama ng loob nyo? Alam nyo naman na kailangan namin kayo rito para gampanan yung mga gawaing bahay dahil hindi namin kayang gawin yun, di ba? Pareho kaming pagod sa trabaho ni Richard. Inaasahan nyo talagang kami pa ang gagawa nun? Alam ko namang pagod kayo pagdating at kaya nga ako nandito para pagaanin kahit papano yung stress at pagod nyo. Hindi ko lang maintindihan, Nay ha. Sorry pero parang ang tunog labag sa kalooban nyo lahat ng pinapagawa namin dito sa bahay. May kusa naman akong trabahuhin lahat ng mga gawain dito. Ang sa akin lang, hindi pa man din ako nakakaupo may panibago na naman kayong utos. Alam niyong mahina na mga buto ko at sa edad ko hindi na dapat ako masyadong nababanat sa mga mabibigat na trabaho. Hindi nababanat sa mabibigat na trabaho. Try nyo kayang puntahan kami sa trabaho namin para makita nyong katiting lang ang pagod na nararamdaman nyo. Kayo rito kapag natapos na sa gawaing bahay, pwede na kayo magpahinga. Kami, tuloy-tuloy lang at madalas nauuwi pa namin dito sa bahay yung trabahong di namin natapos. Tama si Regine, Nay. Kaya sana wag nang sasama ang loob nyo kung nauutusan kayo sa mga gawaing bahay. Kaya nga namin kayo kinuha, di ba? Nasabi naman na siguro ng anak nyo kung bakit kayo nandito. Oo. Yun naman pala Pero ang akala ko tutulong lang ako sa gawaing bahay. Hindi ko lang talaga inasahan na ituturing niyo kung katulong dito. Ha? Bakit nyo naman iisipin na tinuturing namin kayong katulong? Ang katulong, binabayaran. Hindi naman namin kayo inaabutan kahit piso para sa mga ginagawa nyo dito sa bahay, di ba? Yun na nga Para akong nangatulong ng walang sahod. Yung mga pinapagawa nyo at paraan nyo ng pag-uutos parang katulong nyo ko Naku, Nay, kayo lang ang nag-iisip niyan. Ako lang ba? Balikan niyo yung mga araw na inutusan niyo ko at sinigawan kapag may mga pagkakamali ako. Hindi nanay ang turing niyo sa akin dito. Isa akong katulong para sa inyo. Di sorry, kung sa tingin nyo ganun ang turing namin sa inyo. Masyado naman kayo nagbabalat sibuyas dyan. Nay, kung pera lang ang kailangan nyo, pwede nyo naman kaming diretsahin Hindi pera ang kailangan ko. Kilala ko kayo, Nay. Magkano ba ang gusto nyong kabayaran para sa pag-aasikaso nyo rito sa bahay? Sinabi ko na ngang hindi pera ang pinupunto ko. Binanggit nyo na nga kanina, di ba? Sabi nyo para kayong katulong na di binabayaran? O di sige, babayaran namin kayo. Parang kinumpirma nyo lang sa akin na katulong talaga ako para sa inyo. Hindi na namin alam yung gusto nyong mangyari dito. Alam nyo, Nay, kung gusto nyo… Richard, ako na lang ang makikipag-usap kay nanay. Pumanik ka muna sa kwarto. Nakakainis kasi. Di na lang tayo diretsahin. Ako nang bahala. Sige na, magpunta ka na muna sa kwarto. Nay, sa susunod wag ka kayong pabigla-bigla ng paghihimutok. Pasensya na. Talaga kasi… Ang ayos-ayos ng mood namin kanina Tapos sisirain nyo lang. Akala ko kasi… Pagod kaming pareho tapos babanatan nyo kami ng problema nyo rito sa bahay. O sige Nay, para wala na lang issue. Mula ngayon, tulong-tulong na lang sa gawaing bahay. Hindi naman yun ang… Okay na. Papanig na ako sa kwarto. Hindi na ba kayo kakain? Ipaghahain ko Bakit kayo… pa? Baka pati yan, isumbat nyo pa. Nagsisi ako na sinabi ko sa kanilang dalawa ang problema ko. Nainis ako sa sarili ko dahil pwede namang hindi ko na lamang sinabi sa kanila para maging maayos pa rin ang pagsasama naming tatlo. Mula noong sinabi ko sa kanila ang hinanaing ko ay hindi na nila ako kinausap ng maayos. Dinadaan-daanan na lamang nila ako sa bahay at madalas pinaparinggan nila ako noon. Tinulungan na nila ako sa mga gawaing bahay pero padabog lahat ng ginagawa nila na may halong pagpaparinig.
Nakaramdam ako ng hiya habang pinagmamasdan silang nag-aayos ng bahay pagka-uwi pa lamang nila. Papadudot para hindi na sila magtrabaho pa sa bahay ay sinisikap ko na noon at tapusin na lahat pagtatrabaho nila ng sapilitan. Lalo na si Regine Papadudut. Madalas sa harapan ko siya noon gumagawa ng mga gawaing bahay para siguro ipakita na masama ang loob nito sa akin. Nananadya siya noon na ipakita sa akin na nahihirapan siya sa mga gawaing bahay na dapat ako lamang mag-isa ang gumagawa, Papadudut. Buisit naman siya! Nak, Naglalaba ako. May iutos ka ba? wala naman akong iuutos. Eh di wag niyo na akong istorbohin dito. Iwan mo na yan dyan. Ako na lang ang maglalaban yan. Wag na, nakakahiya eh. Baka mamaya maisumbat na naman to sa amin. Patawarin niyo na sana ako sa mga nasabi ko nung nakaraan. Nadala lang siguro ako ng pagod. At kami, hindi ba napapagod sa trabaho? Alam ko naman yun. Kaya nga humihingi na ako ng sorry eh. Wala nang magagawa yan, Nay. Nakasakit na kayo. Sana kahit papaano merong… Wala nga! Sawang-sawa na ako sa kakahingi nyo na sorry. Mula pagkabata ako, dyan na kayo magaling. Puro na lang sorry sa bawat pagkakamali. Akala nyo ba maganda yung epekto nun sa akin? Hindi! Hinding-hindi! Akala nyo matatapalan lang ng sorry lahat? Pwes nagkakamali kayo. Kaya nga nandito ako bumabawi sa'yo eh. Bumabawi na kayo sa lagay na yan? Eh parang konting pagod lang eh, atrasado na naman kayo. Anak, kung alam mo lang na masaya naman ako sa Davao noon. Eh di bumalik kayo ron. Mas maganda nga atang andun kayo eh. Kung bakit naman kasi naisipan kong kunin kayo dito sa Maynila? Masaya ako ron. Pero mas masaya ako rito kasama ka. Kung alam mo lang na nangungulila ako sa'yo lagi nung nasa Davao pa ako. Eh di sana inayos niyo yung pagiging nanay niyo sa akin nung nasa Davao pa ako para hindi ako nangating umalis sa lugar na yon. Kaya nga sising-sisi ako. Dahil hindi man lang ako nakabawi sa'yo nung nandun ka pa. Marami akong pinalagpas na pagkakataon para maayos yung gulo natin. Ikaw lang naman yung gumawa ng gulo na yun, Nay. Hiyang-hiya ako sa nagawa niyong pagnanakaw, sa pagsusugal niyo, sa pagiging walang kwenta niyong ina. Kung ano-anong inabot kong pamiminta sa akin sa eskwelahan dahil sa inyo. Kahit mga teacher ko noon, walang ibang ginawa kundi pagchismisan ng buhay natin. Hindi ko alam yan. Hindi niyo alam dahil wala naman kayong pakialam. Anak! Alam niyo, Nay, mas maganda siguro hindi ko na lang talaga kayo pinapunta rito sa Maynila. Akala ko makakatulong kayo eh. Akala ko magiging maayos tayo rito, pero hindi eh. Naging dagdag stress ka pa sa akin. Gusto ko lang naman magsabi ng saloobin ko. Gusto ko ring magsabi ng saloobin ko ngayon, pwede ba? Naiinis ako sa'yo dahil puro kayo reklamo. Hindi na lang kayo magpasalamat na binigyan ko kayo ng matutuluyan at bukod dyan, libreng pagkain. Nung nasa Davao ka, anong kinakain mo ron? Bahala na, di ba? Madalas di ka pa nga siguro nabubusog sa mga kinakain mo. Alam mo kung bakit? Kasi nung sinundo kita sa airport, sobrang payat mo. Ikumpara mo ngayon, Nay. Ikumpara mo! Nagkalamang ka na at hindi ka na maputla. Wala man lang bang pasasalamat sa naiambag naming pagkain dyan sa sikmura mo? Salamat. Sa susunod na sahod namin, maglalaan kami ng pera para ipangpamasahin nyo pa uwi ng Davao. Kahit patong-patong na ang bayarin namin, gagawa pa rin kami ng paraan para sa pamasahe at allowance nyo pa uwi. Okay na ba? Anak, wag mo naman akong pauwiin. Ayos naman ako rito eh. Hindi, Nanay. Mas lalo lang nagkakalamat ang relasyon natin sa ginagawa nyo eh. Pwede bang kalimutan na lang natin yung nasabi ko nung nakaraan? Bigyan niyo pa ako ng isa pang pagkakataon. Hindi na yun mauulit. At kapag naulit, pauuwiin ka na talaga namin, ha? Oo, sige anak. Ako pa ang kusang uuwi kapag naulit yun. Ming mag-ina. Tiniis kong wag magsalita tungkol sa nararamdaman ko kahit na napapagod na ako.
Tiniis kong hindi magpahinga para lamang masiguradong wala silang mairereklamong dalawa kapag umuwi sila ng bahay. Marami akong tiniis. Masiguro lamang na hindi mawawala sa piling ko ang nag-iisang anak ko. Sa ngayon ay nandito pa rin ako kina Regine Papadudut. Nagtutuloy-tuloy pa rin sila sa pagtrato sa akin bilang katulong at nakakasanayan ko na yon sa totoo lamang. Binigyan nila ako ng 20 or binibigyan ako ng budget na 20 kada araw para ipambili ko ng tinapay at candy kung sakali mang kailanganin ko raw. Iniipon ko yon para may ipangbili ng regalo para kay Regine dahil alam kong matagal-tagal na rin mula nang nabilhan ko siya ng regalo sa kanyang kaarawan. Sana sa ganung paraan ay makabawi man lamang ako sa kanya sa dami ng nagawa kong kasalanan mula noong pagkabata niya. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Milagros. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1 Forever. Barangay Love Stories. Love Stories. Ang daming klase ng pag-ibig. May puppy love, may first love, true love. Ang mga yan ay mga pag-ibig na matatawag nating nade-develop mula sa wala. Pero may isang klase ng love na biglaan. At ito ang love at first sight, mga kapuso. Ikaw, sa palagay mo ba ay magiging totoo ang pag-ibig na mula sa unang pagkikita? Dear Papa Dudut, ako po si Elliot, masasabi kong maayos na ang buhay ko sa ngayon. Dahil bago pa man pumasok ang pandemya ay dalawang magkasunod na pagsubok na ang dumating sa buhay namin. Una ay nawalan ako ng trabaho dahil sa pagsasara ng kumpanyang pinapasukan ko. Nagbigay naman sila ng kompensasyon pero dahil sa hirap maghanap ng trabaho noon ay unti-unti ding naubos ang perang yon, Papa Dudut. Saka naman dumating ang ikalawang pagsubok. Nahulog si inay pababa sa hagdanan ng bahay namin na naging dahilan ng pagkabali ng kanyang braso dahil naitukod niya ito. Itinakbo ko siya sa ospital at sa kasamang palad ay kailangan daw lagyan ng bakal ang nabaling parte upang maghilom ng tama ang nabaling buto. Sinabi na rin sa akin kung magkano ang gagastusin. Hindi naman madalian ang operasyon pero hindi din pwedeng mapatagal pa dahil baka hindi na maganda ang lagay ng braso ni nanay. Isang araw papunta ng ospital ay hindi ko alam kung ang nangyari sa akin ay sagot sa problema ko o isang pagsubok ng katatagan. Sa sinakyan kong jeep ay may napulot akong isang wallet. Ako lamang ang sakay ng jeep ng oras na yon, kaya wala nang ibang pwedeng pagtanungan kung may nakahulog ba ng wallet na yon. Binuksan ko ang wallet para malaman kung kanino ito at nagulat ako nang makitang maraming tig-1,000 sa loob nito. Natigilan ako, Papa Dudut, pero hindi sa akin ang perang yon, kaya kailangan kong isole. Nakita ko sa wallet ang ID na may address at may cellphone number din. Kaya pagbaba ko ng jeep sa tapat ng ospital ay agad kong tinawagan ng numero na nasa wallet. Hello? Hello? Ito po ba si Miss Nola? Opo, ako nga po. Sino po ito?
Si Elliot po to. Napulot ko kasi tong wallet nyo kanina sa jeep. Ay, naku, salamat naman. Kanina pa ako nag-aalala eh. Salamat. Sino po pala ito? Elliot po. Ay, naku Elliot, thank you talaga. Welcome po. Saan ko po ba isusoli itong wallet? Naku, wag ka mag-alala. Ako na lang ang pupunta sa'yo. Nasaan ka ba ngayon? Nandito lang po ako sa ospital. Dadalawin ko lang po sandali nanay ko. Tapos pwede na po ako makipagkita sa inyo. Ospital? Nasa ospital din ako. Saang ospital ka? Ay, sorry ha. Nahulog kasi yung tumbler ko. Nandito po ako sa ospital ng... Kayo po ba yung nasa lobby na may pinupulot na tumbler? Nakakulay pulang damit? Ako nga. Nandito ka din? Nasaan ka? Eto po, malapit na sa inyo. Nakasul na t-shirt po ako. Grabe naman ang coincidence na to. Elliot? Uy, ikaw si Elliot, di ba? Po? Opo. Kanina okay lang na pinopo mo ko kasi hindi pa kita nakikita. Halos magkaedad lang pala tayo kaya wag mo na akong poin. Ay, sorry po. Ibig kong sabihin, sorry Miss Nola. Miss pa nga ako, pero Nola na lang. Palabiro pala kayo. Minsan lang. Pero seriously, alam mo sobrang salamat ha kasi ikaw yung nakapulot ng wallet ko. Ewan ko ba? Bakit ba hindi ko iningatan at nahulog yan? Salamat talaga ha. Walang anuman. Eto ang wallet mo. Pakicheck na lang. Ay, sandali. Eto, pagpasensyahan mo na tong 2,000 ha bilang pasasalamat lang sa pagsusoli mo ng wallet ko. Hindi na ako mahihiya Malaking tulong sa akin to. Bakit ka nga pala nandito sa ospital? Anong sakit mo? Magpapacheck up ka rin ba? Hindi ako. Nandito nanay ko. Nabalian siya ng buto sa braso. Kailangan niyang operahan. Kaya malaking tulong tong bigay mo pandagdag sa operasyon niya. Ganun ba? Teka. Eto, idagdag mo pa tong 2,000 dyan. Nako, masyado na atang malaki tong pabuya mo. Okay lang yan. Ang mga taong katulad mo dapat tinutulungan din. Sige, kakapalan ko na uli ang mukha ko Tatanggapin ko to. Oo, sige kunin mo na. May kalakihan din ang laman ng wallet ko Kung hindi mo na isoli to sa akin, mas malaki din ang nawala. Kaya maliit na halaga lang yung binigay ko kumpara sa magandang ginawa mo. Salamat talaga. Salamat. Sagot ka ng langit sa problema ko. Kanina dasal din ako ng dasal na kung hindi ko makukuha yung pera, hahayaan ko na lang. Basta maisoli lang ang mga ID at iba pang importante sa wallet ko. Pero naibalik lahat. Kaya sagot ka din ng langit sa dasal ko. Malakas talaga ang kapangyarihan ng dasal. Ano bang kailangan? Ewan ko, Papa Dudut, kung bakit parang ang daming time ni Nola para sa akin noon. Siguro sobrang thankful talaga siya sa pagsusoli ko ng nawala niyang wallet. Papa Dudut, nasa dibdib ko lahat ng problema kaya napakasarap ng pakiramdam na may makikinig sa akin para mailabas ang nasa loob ko. Kaya naman unti-unti din gumaan ang pakiramdam ko. Buong-buo kong ikinuwento sa kanya ang pangyayari dahil kasi sa pagkawala ng trabaho ko ay nagpilit din si nanay na maglako ng gulay sa paligid namin. Hanggang sa noong araw na yon ay nagmamadali si nanay para magtinda dahil tinanghali siya ng gising. Doon na nga nangyari ang aksidente. Matapos kong maikwento sa kanya ang lahat ay humingi pa siya ng pasensya dahil nga sa maliit lamang ang naiabot niya. Ang sabi ko ay hindi maliit ang 4,000. Nahiya nga ako, Papa Dudut, kasi parang ang insensitive ko at hindi ko man lang naitanong sa kanya kung bakit siya nasa ospital. May dinalaw ba siya o siya mismo ang nagpatingin? Hindi ko alam kung bakit parang ang tagal na niya akong kakilala. Sinabi niya na kung hindi lang siya magpapatanggal ng bato sa abdo ay marahil ay natulungan niya ako sa pagpapaopera din sa nanay ko. Nang madinig ko yon ay sobrang hiyang-hiya ako. Isosoli ko na sana ang ibinigay niya dahil kailangan niya din pala ng pera pero pinigilan niya ako. Ang sabi niya na hindi naman siguro aabot sa eksaktong 50,000 ang gagastusin niya. Nahihiyaman ako ay nagpasalamat na lang din talaga ako ng sobra. Pero Papa Dudut, na love at first sight talaga ako sa kanya.
Pero alam kong pangarap lamang yon. Kaya naman sinantabi ko ang pakiramdam na yon. Hanggang sa nagpaalamanan na kami, papadudot syempre kulang pa ang pera ko kaya kailangan ko pang kumayod sa mga racket at sideline na pwedeng pasukin para mabuo ang pampaopera ng nanay ko. Kumusta po kayo, Nay? Okay naman ako anak. Huwag ka na masyadong mag-alala. Masakit pa po ba? Hindi na masyado anak. Binigyan ako ng gamot kanina kaya medyo nawala na ang kirot. Nay, huwag niyong tiisin ha. Kung may nararamdaman kayo, sabihin niyo agad. Baka mamaya daw makalipat na tayo sa ward. Pasensya ka na, Nay ha. Dito na muna tayo sa hallway. Anak, sa bahay na kaya ako magpagaling? Nay, hindi pwede. Mas mabuti na dito. Nandyan lang ang mga doktor at madaling tanungin kung may maramdaman man kayo. Anak, masyado ka nang nag-aalala. Baka ang sarili mo naman ang mapabayaan mo. Alam kong pagod ka kakahanap ng trabaho tapos binigyan pa kita ng problema. Nay, aksidente ang nangyari. Hindi po kayo nagbigay ng problema. Kung nag-ingat lang ako, hindi sana mangyayari to. Nay, mag-concentrate na lang kayo sa pagpapagaling. Hayaan nyo na ang pag-iisip sa akin. Ay tatawid natin to. Kayo na nga din ang nagsabi sa akin nung mawalan ako ng trabaho na pagsubok lang yun para mas lalo tayong lumakas. Kaya magpalakas kayo, Nay, para mas lumakas pa ako. Oo, anak. Konti na lang, Nay, mabubuo ko na ang pampaopera nyo. Kanina, nakapulot ako ng wallet. Ang daming lamang pera. Naku, anak. Nay, huwag kayong mag-alala. Hindi ko po inangkin yung pera. Isinoli ko po. Mabait po yung may-ari, Nay. Binigyan ako ng 4,000 pabuya. Hindi na ako nahiya, Nay. Kinuha ko na. Napakabait naman ng taong yun. Kita mo, anak, ang kabutihan sinusuklian talaga. Nay, alam nyo ba? Hindi lang siya mabait. Maganda pa. Aba, parang ang tamis ng ngiti mo sa pagkakasabi na maganda siya. Hindi po ah. Elliot! Nola, Bakit nandito kayo? wala pa kasing bakante sa ward. Pero mamaya baka makalipat na kami doon. Anak, Ay, sorry, Nay. Nola, siya pala ang nanay ko. Nay, siya yung sinabi ko sa inyong may-ari nung wallet na napulot ko. Nice to meet you po. Kumusta po kayo? mabuti-buti na iha. Salamat ha. Totoo pa lang sabi ng anak ko. Bukod sa mabait ka na maganda ka talaga. Nay, Ikaw ha? Baka binebenta mo na ako sa nanay mo ha? huwag ka maniwala dyan kay nanay. Palabiro talaga yan eh. Kumusta ka pala? Anong sabi ng doktor? Ayun, kinuhanan niya ako ng mga test. Bukas ko malalaman ang resulta. Sabi pa niya, parang baka hindi ko na raw kailanganin magpa-opera. Baka kayanin naman daw ng gamot. Naku iha, makakaasa ka sa dasal ko na sana hindi ka na nga operahan. Salamat po. Pasensya na po, hindi po yata nasabi ni Elliot yung pangalan nyo. Andeng ang tawag sa akin, pero tawagin mo na lang akong Nanay Andeng. Nay, nakakaya. Ano bang nakakahiya doon? Nanay naman talaga si Nanay Andeng, kaya natural na tawagin siyang Nanay Andeng. Tama yun anak. Uy, Nay, nakakaya po. Ay, sinola ang kausap ko. Tama ang sinabi mo anak. Nay naman eh. Oh, palabiro pala ang nanay mo. Ikaw masyado kang seryoso mula pa kanina nung nagkakilala tayo. Yun nga ang sinasabi ko dyan. Masyado kong inaalala. Kaya ayan tuloy, nakakalimutan na magbiro at ngumiti. Ay, pinagtutulungan ba ako rito? Uy, ngingiti na yan. Nahihiya pa eh. Alis na nga ako. Eto naman masyadong pikon. Ang mabuti pa, ako na nga alis at baka may pag-uusapan pa kayo ni Nanay Andeng. Salamat uli iha. Sana magkita pa tayo. Ay, sigurado po yan Nanay Andeng kasi babalik po ako bukas. Ayan, dalawin mo kami ni Elliot ha. Napakasaya mong kausap eh. Hindi lang yon, tignan mo at napakasaya ng itsura ni Elliot ngayon. Nay, ano ba? Nakakahiya.
Alis na po ako. Nanay Andeng, may sinabi ba sa inyo ang doktor kung bawal sa inyong prutas? Ha? Parang wala naman. Bakit, Iha? Sige po, magdadala po ako bukas ng prutas. Wag na, Nola. Nakakaiya na eh. Hindi naman para sa'yo yung prutas, para kay Nanay Andeng yun. Sa bagay. Ikaw, dadalang kita ng masarap na siopaw dun sa amin. Pwede din ba kayo ng siopaw, Nanay Andeng? Dadalang ko din kayo, ha? Ikaw ang bahala, anak. Sige po, habol pa po ako sa trabaho ko. See you po tomorrow. Alam mo, bagay kayo. Si nanay parang ewan. Papadudot hiyang-hiya ako ng oras na yon. Pero kalahati ng pakiramdam ko naman ang kinikilig. Ewan ko ba, Papadudot, hindi ko pa masyadong kilala si Nola pero dahil sa bait niya ay may kung anong kumikiliti sa akin para kiligin. Noong kinagabihan ng araw na yon ay nagkabakante na sa ward, Papadudot. Kaya nailipat na si nanay. Mas maayos na ang tulugan ko at binabantayan ko kasi si nanay aalis lamang ako ng umaga para nga mag-apply. Babalik na lang uli ng tanghali, nag-message kaagad ako kay Nola na nakalipat na ng kwarto si nanay. Kasi baka kung sakaling talagang pupunta siya kinabukasan ay alam na niya kung nasaan kami. Isa pa ay parang gustong gusto ko nang mag-mensahe sa kanya. Pero hindi ko alam ang sasabihin kaya noong nakalipat si nanay ay binalita ko kaagad sa kanya. Sumagot naman siya nang masaya siya at hindi na sa hallway nakapwesto si nanay. Gusto ko pa sanang mag-follow up ng message pero ewan. Bakit pinanghihinaan ako ng loob? Kasi hindi ko alam ang sasabihin ko. Kaya halos mapatalon ako sa tuwa noong nag-message siya uli na see you tomorrow, pahinga ka na, good night. Kilig na kilig ako, Papadudot, at hindi ko na mahintay ang kinabukasan. Kaya hindi pa pumuputok ang araw kinabukasan ay umuwi na ako para magpalit ng damit. Maaga ako mag-a-apply sa mga nakita kong mga bakanting trabaho at matapos ay nagmamadaling pumunta sa ospital. Unay para mabalikan si nanay at pangalawa ay baka magpunta na si Nola at hindi ko maabutan. Ewan ko, Papadudot, ha, pero sobrang coincidence na naman na paggaba ni Nola sa taxi ay siya namang pagdating ko. Gumagawa kaya ng paraan noon ng pagkakataon? Ewan, basta kinikilig na naman ako. Mabuti na din at nasaktuhan ko siya kasi medyo mabigat yung dala niyang pasalubong para kay nanay. Pagdating sa kwarto ay nakita na namin na tulog pa si nanay. Kaya sabi niya na tamang-tama kasi bibili muna siya ng inumin sa kantin dahil hindi siya nakapagdala dahil sa bigat ng mga dala niya. Sinamahan ko siya, Papadudot, syempre habang naglalakad ay umaatikabong kwentuhan ang naganap. Pakiramdam ko nga ay hindi kami naglalakad, Papadudot. Pakiramdam ko ay nakasakay kami sa lumulutang na ulap sa Cloud9, Papadudot. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Pagdating namin sa kantin, Papadudot, ay walang tindang tubig. Naubos daw pero parating na yung in-order nila. Kaya naupo muna kami para hintayin yung tubig. Doon na naikwento ni Nola na noong gabi pala na tinawagan na siya ng doktor para sabihin na ubusin niya na muna yung mga niresetang gamot na para sa 3 araw. Saka siya titignang muli kung makakayanang tunawin ng gamot ang bato sa abdo niya. Kung tutuusin ay hindi na pala kailangan pumunta ng ospital ni Nola dahil after 3 days pa dapat ang balik niya. Pero nagpunta pa rin siya para lamang madala ang mga ibibigay niya kay nanay. Lalong tumataas ang respeto at pagtingin ko sa kanya, Papadudot, nang dahil sa mga nalaman ko. Sinabi ko sa kanya na patuloy kaming magdarasal ni nanay para hindi na siya maoperahan. Napansin ni Nola na parang bumibigat ang mga kuwentuhan namin. Kaya nagtanong siya kung saan ako nagtatrabaho. Doon din niya nalaman na wala akong trabaho at nag-a-apply pa lamang. Kaya sinabi niya na nagtatrabaho siya sa isang pabrika na gumagawa ng tela
at kailangan nila ng delivery driver. Yun nga lang daw, hindi pang matagalan yung mai-offer niyang trabaho dahil yung talagang driver nila na matagal nang nagtatrabaho doon ay babalik pa. May inaasikaso lamang sa probinsya kaya nang hingi ng leave. Pero kahit na hindi pang matagalan ay masaya na ako kung makakapasok ako dahil malaking tulong na ang kikitain ko doon. Sinabi pa ni Nola na dahil parang temporary lamang ako ay pwede niyang ilakad na maging kaliwaan ng sweldo ko kada araw para mabuo na ang pang-opera ni nanay. Nang araw na yon, pag-aakyat namin kay nanay ay nagpaalam ako sandali para mag-apply sa kumpanya nila Nola. Natuwa naman si nanay at pakiramdam ko ay lalong lumalim din ang pagmamahal niya kay Nola. Matapos kong mag-apply ay bumalik ako ng ospital para ibalita kay nanay na dahil sa rekomendasyon ni Nola ay tanggap agad ako. Napakadali ng trabaho, Papa Dudut. Ang delivery ay tuwing umaga at hapon lamang. Kaya pwede akong bumalik sa ospital para magbantay kay nanay at babalik na lamang sa oras ng pagdi-deliver, Papa Dudut. Nakakahiya. Ikaw pa ang nagbayad ng taxi. Ano ba? Kung ako lang mag-isa ang pupunta dito, ako din naman ang magbabayad. Kaya isipin mo na lang na may libreng sakay si Mayor. Salamat ah. Ang kulit mo, sabi ng taxi lang yun eh. Hindi lang sa taxi, pati sa pagpasok sa akin sa trabaho. Yung pagiging mabait mo sa akin at kay nanay. Alam mo, napakalaking bagay sa akin ang ginawa mo. Kaya natutuwa ako kay Nanay Anding kasi pinalaki ka niyang marangal. Salamat. Oh, naiiyak ka ba? Ha? Hindi. Makita ka naman ni Nanay Anding niya, lolokohin ka na naman nun. Pasensya ka na kay nanay ha. Alaskador lang talaga yun. At pikon ka naman. O ayan, parang napipiko ka na naman ah. Hindi ah. Papasok na tayo sa ward. Ngumiti ka na, baka si Nanay Anding naman ang humalili sa pangaasar. Tulog pa pala si nanay. Ay, oo nga. Sige, puntahan ko muna yung doktor ko ha. Balik na lang ako mamaya. Gusto mo samahan na kita? Wag na, doon lang naman sa itaas yung doktor ko. Tsaka mabuti na yung nandyan ka para paggising ni Nanay Anding, makita ka niya kaagad. O sige, sabihin ko na lang kay nanay na babalik ka. Oo, sige. Nay, may kailangan po kayo? Nakatulog pala ako. Sumakit kasi kanina tong kamay ko. Pinainom ako ng gamot. Nakakaantok pala yun. Mamaya po, kakausapin ko yung doktor na sa 1 linggo na kayo operahan. Sigurado po na kompleto na ang pera sa 1 linggo. Medyo matagal na kasi yan eh. Natatakot ako na baka hindi na maiayos ang braso nyo. Anak, may awa ang Diyos. Wala naman sigurong masamang mangyayari sa akin kung maghihintay pa tayo. Sana nga po, Nay. O, umiiyak ka ba? Hindi po. Huwag kang iiyak. Hindi maganda itsura mo pag umiiyak ka. Nanay naman eh, nangaasar na naman. Yan na nga ba ang sinabi ni Nola kanina na siguradong aasarin niyo ako pag ganito ang itsura ko? Nasaan na nga pala si Nola? Nagpunta lang po sa doktor niya. Aalamin daw niya ang resulta kung nakuha ba sa gamot yung kondisyon niya. Sana naman. Dadaan daw po siya dito pagtapos dun sa doktor niya. O, ayan na pala siya. Nanay Anding, good morning po. Kumusta ka, anak? Anong sabi ng doktor? Elliot, Nanay Anding. Hindi ba maganda ang resulta? Joke! Okay lang daw po ako. Effective daw po yung gamot. Wala nang operasyon na magaganap. Ay, salamat naman sa Diyos. Bibili po ako ng pansit, Nay, ha? Magse-celebrate tayo. Oh, Elliot, may nasabi ba ako masama? Bakit malungkot ka? Ah, wala. May naalala lang ako. Masaya ako na hindi ka na ooperahan. Napahiya ako noon, Papa Dudut, kasi sobrang saya ni Nola pero ang lungkot ko. Bigla ko kasing naisip na sana ay pwede din yon sa nanay ko.
na hindi na niya sana kailangang operahan pa. Kaso ay hindi. Kaya agad akong humingi ng paumanhin dahil sa itsura ko. Pinilit kong ngumiti pero kahit si nanay ay ramdam kung bakit ako biglang nagkaganon. Mag-aalala na naman si nanay at baka sisihin na naman niya ang sarili niya dahil sa aksidente niya. Kaya kahit hindi ako artista ay talagang pinilit kong iarte na wala namang problema. Mahirap ang ginawa ko kasi pasulpot-sulpot at naiisip ko na nakakatakot para kay nanay ang operasyon. At isa pa ay hindi pa sapat yung naipon ko para sa operasyon ni nanay. Pero kailangan kong magmaskara ng masayang mukha para hindi sila madamay. Kaya para hindi na nila mahalata ay nagaya na ako na bumili kami ng pansit. Nakakahiya man papadudot dahil hindi naman ako ang gagastos. Pero ayoko na kasing mapansin at maramdaman ni nanay ang nararamdaman ko. Kaya umalis muna kami para bumili. Makakapagtago ako kay nanay pero hindi kay Nola dahil siya ang kasama ko. Oh, tayo na lang dalawa. Baka naman pwede mong i-share yan. Ha? Ang alin? To naman? Maang-maangan pa. Hindi kita maintindihan. Alam mo, sinabi sa akin nung pahinante mo sa kumpanya na magaling ka daw na driver. Pero ang masasabi ko, hindi ka magaling na artista. Kasi halatang-halata ka kaya. Koko nga naramdaman ko di mas lalo na si Nanay Andeng. Nanay mo yun Sorry. Sige lang, ilabas mo lang yan. Masamang kinikimkim yan. Iyak mo lang. Si nanay kasi. Natatakot ako. Ang tagal na nung kamay niya. Kailangan nang maoperahan. Mamaya, kausapin natin yung doktor. Kung pwede nang operahan si Nanay Anding bukas. Sabi ng doktor, dapat daw talagang operahan. Kaso hindi ko pa kaya. Huwag ka na mag-alala, may paraan doon. Paano? Hindi ba hindi ko na kailangan magpa-opera? So yung pera na in-advance ko sa opisina, hindi naman pwedeng isoli ulit. Kaya yun na lang ang gamitin natin para mapa-opera si Nanay Anding. Ha? Pero ikakaltas nila sa yun. Baka wala kang swelduin. Hindi naman nila ikakaltas yun ng buo. Uunti-unti nila yun hanggang mabuo. Halos hindi ko na mararamdaman na kinakaltas sa akin yun. Pero hanggang sa Biyernes na lang ako sa trabaho sa kumpanya nyo. Baka matagalan bago kita mabayaran ng buo. Alam mo, kung sisingilin ko din naman sa'yo, syempre hindi buo. Hulug-hulugan mo na lang din. Hindi ko alam ang sasabihin ko. Pero salamat. Kailangan ko yung inaalok mong tulong. Bukas na bukas pagka-deliver ng umaga, mag-iikot uli ako para mag-apply ng trabaho. Huwag ka na mag-ikot, baka mahilo ka pa. Ha? Uy, natatawa sa joke ko. Baka mamaya magmukha na akong baliw dito. Umiiyak tapos tatawa. Ang ibig kong sabihin, huwag ka na maghanap ng trabaho. Sa mahigit 1 linggo mo sa kumpanya, maganda yung record mo. Madami ang natuwa sa'yo. Kaya nung sinabi sa akin na may opening para sa checker ng stocks, sabi ko na ikaw na yung kunin. Kaya bukas na bukas, pagkatapos mo mag-deliver sa umaga, may interview ka sa HR. Ano lang naman yun, for formality na lang. Pasok ka na sa trabaho. Kaya sa Lunes, simula ka na bilang checker. Totoo ba yan? Hindi, joke lang. Ano ka ba? Ang haba ng sinabi ko para maging joke yun, no? Oo, totoong totoo. Kaya bumili na tayo ng pansit para sa double celebration. Nola, salamat. Sobrang maraming salamat. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa'yo. Madali lang makabawi. Pag okay ka na sa trabaho, yung unang sweldo mo, treat mo kami ni Nanay Anding ng pansit. Pansit lang? Gusto mo samahan ko na ng cake? Samahan mo na din ng ice cream. Sige, deal. Tara. Ay, sandali lang ha. Sagutin ko lang to. Oh, hello. Hello, Nola. Kamusta ka? O ano naman na nakain mo at bigla mo akong kinumusta? Ito naman, mainit ka agad ang ulo. Jerry,
Madami kasi akong ginagawa eh. Ano bang kailangan mo? Kukumustahin lang sana kita. Okay naman ako. Eh ikaw, sana okay ka rin. O siya, sige na, may gagawin pa ako. Bye. Sino yun? Ay naku, isipin na lang natin na wrong number. Ayokong masira ang araw ko. Kaya tara na, halika na. Bumili na muna tayo ng pansit dahil naghihintay na si Nanay Andeng. Papa Dudut, hindi ko alam kung anong maganda ang nagawa ko at ibinigay sa amin ng Diyos si Nola. Sobrang bait niya. Hindi niya kami kaano-ano o hindi man lang kakilala ng matagal ni nanay pero ganoon na lamang ang suporta niya sa amin. Sa tulong niya ay naoperahan si nanay at nakauwi na kami ng bahay. Pero tuloy pa din ang pagiging mabait ni Nola sa amin. Palagi siya nagpupunta sa bahay tuwing weekend para doon mananghalian. Kasi si nanay bagamat nakasemento pa ang kaliwang braso ay nakagagalaw naman ang kanan niya. Kaya tuwang-tuwa siyang paglutuan si Nola. Spoiled si Nola kay nanay kasi every weekend 30 putahe lagi ang handa ni nanay. May pabalot palagi si nanay. Minsan habang kumakain kami noong magaling na ang braso ni nanay ay nakwento niya na itutuloy niya ang paglalako ng gulay para may extra income kami at hindi yung sweldo ko lamang ang hinihintay namin. Kahit may kulang pa ako sa pagbabayad ng pinahiram ni Nola para sa operasyon ay sinabi niyang papahiramin niya daw ng pera si nanay para magtayo ng maliit na tindahan ng ulam sa tapat ng bahay. Bilang masarap magluto si nanay, sigurado daw na papatok sa tao ang luto niya. Isa pa sabi ni Nola para hindi na daw lalayo pa si nanay sa paglalako. Mabuti daw yung nandyan lamang siya sa tapat ng bahay. Tinanggihan ni nanay dahil sa nahihiya ito. Pero pinagpilitan talaga ni Nola kaya ayon, natuloy ang tindahan ng lutong ulam sa tulong ng kapital na pinahiram ni Nola, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sobrang lalim na ng pagmamahal ko para kay Nola. Pero nahihiya akong sabihin sa kanya dahil sa dami ng tulong niya sa amin. Baka magmukhang abusado na ako at magmukhang ayoko siyang bitawan dahil madami pa siyang maitutulong sa amin. Alam kong mali ang iniisip ko, Papa Dudut, pero pinanghihinaan talaga ako ng loob. Baka mali ang nararamdaman ko na may nararamdaman na din siya sa akin si Nola. Natatakot ako, Papa Dudut. Sa 6 na buwan na magkakilala kami ni Nola ay doon ko lang din nalaman na may boyfriend pala siya bago kami nagkakilala. 3 taon sila pero nagkahiwalay sila dahil sa selos ng lalaki sa estado ng buhay ni Nola. Dahil mas kumikita si Nola kesa sa ex niya ay insecure ito kaya kung ano-anong selos ang inimbento hanggang sa makipaghiwalay na nga si Nola. Siya pala yung Jerry na minsang nadinig ko na kausap ni Nola sa telepono. Napakabait ni Nola para pag-isipan siya ng ganon. Nainis ako pero nailang din. Kasi 6 na buwan pa lamang, baka hindi pa uli handa si Nola para umibig. Ang daming naglalaro sa utak ko at halo-halong emosyon, kaba, hiya, takot. Pero sabi ni nanay ay wala daw mangyayari sa akin kung puro ako isip. Gawin ko daw at kung ano ang maging kalabasan ay tanggapin ko. Kaya ginawa ko, Papa Dudut. Maganda ang kinalabasan ng pag-uusap namin. Naging kami, Papa Dudut. Kinikilig na naman ako. Siyempre talagang ginawa ko ang lahat para maging masaya siya. Makalipas nga ang 6 na buwan pa ay niyaya ko na siyang magpakasal, Papa Dudut. Tara, kain na tayo. Sige, sunod ako. Sagutin ko lang to. Sige. Hello? Grabe naman yung pagkakahilo mo. Ano ba naman, Jerry? Bakit ka ba kasi tumatawag? Kailangan ko na bang magpalit ng number para maintindihan mo lang na ayoko na makipag-usap sa'yo? Huwag ka namang ganyan. Kukumustahin lang naman kita eh. Ano bang gusto mong marinig, Jerry? Na hindi ako okay? Tapos sasaya ka na? O sige, kumusta ako?
Hindi ako okay. O ano, okay na ba yon? Sobra ka naman. Hindi ka naman dating ganyan ah. Pwes, salamat sa'yo at ito na ako ngayon. May gagawin pa ako kaya goodbye na. Sabado ngayon, may gagawin ka pa rin? Oh, kailan ba kita naging sekretary para magdikta ng schedule ko? Sige na, magtatanghalian na kami. Baka hindi pa ako makakain. Kami? Sino kasabay mo manangalian? Ay, kailangan ko talagang sabihin sa'yo. Kung sasabihin kong kasabay kong kumain ng hari ng Inglaterra, anong gagawin mo? Alam mo, nagiging bakulaw na ako dahil sa'yo eh. Ibababa ko na to, sige na. Wow! Nanay Andeng, ang dami naman ang niluto nyo. Eh syempre, espesyal na araw to eh. Ano pong meron? Ha? Hindi ba isang taon na mula nung maoperahan si nanay? Kaya ayan, naganda siya. Oo nga, tama. Ay, oo nga no. Tara, kumain na tayo. Magdasal muna tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, salamat po sa inyong mga pagpapala at higit sa lahat, salamat po sa aming buhay. Amen. Amen. Kain na. Nahihirapan ako mamili ng uunahin ko kasi alam ko masarap lahat yan eh. Unahin mo na yung pinakapaborito mo. Oo nga po, itong masarap na bopis. Nay, gusto ko sa darating na importanteng araw sa buhay ko, mas madami pa ang handa ah. Aba syempre naman anak. Pero dahil pang maramihan ang lulutuin, dapat may mga assistant ka. Yung tagamando ka lang kung anong ilalagay. Kung kailan haluin, may tagagayat ng mga sahog. Para po hindi kayo pagod na pagod. Dahil importante po kayo sa okasyon na yun. Tama ka anak, dapat maganda ako. May pinag-uusapan po ba kayo na hindi ko alam? Imbitado ba ako dyan? Naku anak, hindi ka lang imbitado, ikaw pa ang star. Nakakatawa po yung ako yung star. Ikaw talaga anak. Eh bakit po? Dahil ikaw lang naman ang natatangi at nag-iisang star sa puso ni Elliot. Po? Anong ibig sabihin ni nanay? Nola, papayag ka bang maging asawa ko? Ha? Kung hindi ka pa handa, maiintindihan ko. Ano bang sinasabi mo? Handang-handa na ako, no? Kinikilig ako. Nay, nakakahiya. Tatlo lang tayong nandito. Kanino ako mahihiya? Nakakahiya kay Nola. Bakit ba? Masaya si nanay eh. Bakit? Hindi ka ba masaya? Ha? Masaya, syempre. Sobrang saya. Naku Nola anak, kailan ba kami pwedeng mamanhikan sa inyo? Dapat formal nang hingi ni Elliot ang kamay mo sa mga magulang mo. Kung kailan niyo po gusto, Nay, sasabihan ko lang naman sila. Ayan sige, wag na kayo magluto, magdadala na lang kami. Ay sige po, gustong-gusto din ni nanay at tatay ang luto ninyo. O Elliot, kailan mo balak? Kahit bukas po, para maplano na agad ang kasal. Sige, mamamalengke na ako mamaya. Nay, wag na kayo magluto. Ang dami nitong hinanda nyo ngayon, no? Initin na lang natin bukas. Ano ka ba, nakakahiya naman sa mga magulang mo? Hindi po. Hindi naman po sila maselan kung bagong luto o iniinit ang pagkain. Kasi ganun pa rin naman ang sume. Masarap pa rin kasi luto nyo pa rin naman ito. O sige, pero gagawa ko ng leche flan para may matamis tayo. Kasing tamis ng ngiti ng anak ko. Ang dami niyong plano. Kasama pa ba ako dyan? Natapos ang araw ng pamamanhikan namin ni Nanay Papadudut. Masaya din ang mga magulang ni Nola at hindi naman sa pagbubuhat ng bangko Papadudut pero natutuwa talaga sila sa akin ang mga magulang niya dahil mabait daw ako, masipag at magalang. Siya nga pala Papadudut, babalikan ko lang para klaro. Yung utang ko pala ay yung pinahiram ni Nola kay Nanay ay nabayaran namin bago pa man kami naging magkasintahan ni Nola. Wala lang, baka kasi isipin ng mga kabarangay natin na kaya ko siya pakakasalan ay para hindi na kami magbayad. Pero wala na din naman kaming pakialam sa isipin ng iba kasi ang importante ay masaya kami. Hindi kami nag-aksaya ng oras Papadudut. Talagang kinakarir namin ang paghahanda sa kasal. Sa iyahandang pagkain ay si Nanay na ang nag-aasikaso.
Kaya talagang nakatuon kami sa mga permit, mga papel na kailangan, ang mga lugar na pagdadausan ng kasal at reception. Ang mga damit namin syempre, ang entourage, ang imbitasyon at ang mga imbitado. Kahit abalang-abala kami at nakakapagod ay natatapos ang araw namin na masaya kami dahil sa paghahanda. Masaya kami nang dumating ang araw na may gugulo pala sa fairy tale namin ni Nola. Sinilip mo yung design ng damit ko, no? Hindi daw pwede yung ganon. Ito naman, naniniwala ka pa ba sa pamahiin? Saka design lang naman ang nakita ko. Hindi yung aktual na damit. Kaya hindi counted yun. Basta madaya ka. Nola, Jerry? Jerry? Siya yung ex-boyfriend ko. Nola, pwede ba tayo mag-usap? Sorry pare ha. Madami pa kaming aayusin kasi ikakasal na kami. Nola, please. Gusto kitang makausap. Jerry, wala na tayong dapat pag-usapan. Please naman, Nola. Huwag mo naman ako ganituhin. Pare, naintindihan mo naman siguro yung sinabi ni Nola. Wala nang pag-uusapan. Huwag ka nga makialam dito. Sira ulo ka pala eh. Elliot, huminahon ka nga. Hayaan mo ako. Gusto kitang makausap, please. Pagbigyan mo naman ako. Bakit ngayon? Nung panahon na gusto kitang makausap, hindi mo ako pinansin. Ngayon gusto mo makipag-usap sa akin? After 1 year? Inaamin ko na, naging tanga ako noon. Pero nagsisi na ako. Nagbago na ako. Kung nagbago ka para sa sarili mo, maganda yon. Pero kung nagbago ka para sa akin, sobrang huli na ang lahat. Pero huwag ka mag-alala, pinatawad na kita noon pa. Hindi ako papayag ng ganun. Kailangan natin mag-usap. Ang kulit mo naman pala eh. Ayaw na nga makapag-usap, pipilitin mo pa. Pwede ba? Lubayin mo na si Nola. Ikakasal na kami. Kaya wag mo na siyang guluhin. Halika na nga, Elliot. Hindi. Mag-uusap tayo. Pare, kung gusto mong mag-iskandalo, wag mo kaming damay. Elliot, halika na sabi. Nola! Tanga ka ba talaga? Nola, please! Nakakapwisit ka na. Patawarin Gusto mo mo ba na. talaga? Elliot, ano ka ba? Nola! Bakit mo ba kasi papatulan yan? Halika na. Mauna ka nang umuwi. Mag-uusap lang kami. Nola! Ano? Mauna ka na sabi. Susunod na lang ako. Magpapaiwan ka para dyan? Pauwiin mo ako? Sino ba ako dito? Please naman, Elliot. Huwag ka nang dumagdag, oh. Sundin mo na lang ang sinasabi ko. Nola, anong ginagawa mo? Umuwi ka na, please. Halika na, Nola! Durog na durog ang puso ko noon, Papa Dudut. Hindi ko maintindihan ang naging desisyon ni Nola at mas pinili niyang sumama sa lalaking nanakit sa kanya noon kesa sa akin. Ayoko na sanang tingnan sila dahil sobrang sakit, Papa Dudut. Sana nga hindi na ako tumingin pa dahil kitang-kita ko ng halikan ng lalaking yon, si Nola. Para akong binulag ng eksenang yon, Papa Dudut. Hindi ko na nakikita ang paligid basta naglakad lamang ako ng naglakad ng tahimik subalit tuloy-tuloy ang pagtulo ng aking luha. Hanggang sa makarating sa bahay ay saka ako humagulhol kay nanay. Pinilit akong aluin ni nanay at nagpaliwanag siya sa nangyari na hintayin ko daw muna si Nola para mas maliwanagan ako. Hindi umuwi sa bahay si Nola ng araw na yon. Hindi ko siya tinawagan dahil nanginginig ako tuwing susubukan ko. Pero Papa Dudut, bago pa man mag-isip ang mga tagapakinig ay lilinawin ko lamang po ang mga nangyari. Hindi umuwi si Nola sa bahay namin dahil umuwi siya sa bahay nila kung saan ay kasama niya ang parents niya. Tinawagan naman niya si nanay para sabihin na nasa bahay na nila siya. Alam din ni Nola, Papa Dudut, na masakit para sa akin ang mga nangyari. Pero dahil kasama ko naman daw si nanay ay alam niyang ligtas na ako. Tinapos niya lang daw ang usapan sa ex niya para magkaroon sila ng pare-pareho ng closure. Ayaw ni Nola na may gugulo pa sa relasyon namin kaya kinailangan niyang kausapin ang masinsina ng kanyang ex-boyfriend.
Ang tungkol naman sa halik ay bigla lang daw siyang hinalikan ng lalaking yon dahil siguro sa sakit noon ay hindi ko na din nakita kung paano nasampal ni Nola ang kanyang ex dahil sa ginawa nito. Papadudot na tuloy ang kasal namin at napakasaya po nito. At ngayon ay dinadala na ni Nola ang aming magiging anak. Maraming salamat po Papa Dudut, sana po ay may napulot sa storyang ito kahit konti ang mga tagapakinig ninyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Elliot. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.